Sabay tayo dyan mga kuwasa. 6:30 na lang umaga, hindi pa ako nakakaligo. Late ako nagising. Hanap yung ibang gamit ko. Kasi may meet and greet mamaya yung mga YouTuber ng Baguio. Kaya magdadala ako ng extra battery sa charger. Siguro sa asikaso ako. Tapos balitan ako kayo mamaya. Yan na. Check ko lang yung mga gamit. Kompleto. Anong pangalan mo ulit? Ivan. Ivan Noy. Noy? Sa GC. GSR. Ay, Sa Angela. Palit nga ako. doon yung ibang kasama oh. Yun o. M50 yung, ito lang kamo na ko, M50 kasi mas volatile siya para sa akin eh. Daming tao dito. Anong camera yun? Canon M50. Yun mag... Ay, oo, yun yung ano... Pero Mark 1 to, hindi ko Ay, yung Mark Mark 1 2. ba? Oh, kasi na, bumili ako matagal na eh. Sir, tara! Nakala ko yan yung ano. Kasi nata tayo ah. Ha? May mga pulis eh. Sir, tara! Oo lang eh oh. Tambay lang para iwas. Yung mga kasama ko oh. Angela! Hi! Hi! Jomar, si Jomar yung Pinakamadaldal, ewan ko lang bakit ako madaldal. Okay, Pero tingnan natin kung talagang magiging madaldal mga kasama ko dahil first time viewers. Yes, first time makakasama mga vloggers na yan. GG! Thank you. Thank you sa pagtawa sa vlog ko. Nice. Ilan taong ka na? 18 po. 18. 18 years of age. Pwede na yata. Pwede na. Parilan tayo. Set na tayo. Kasi tingnan mo yung camera ko. Mag-set na tayo. Tingnan mo ah. Wow! Lupit ni Jomar ah. Lupit ah. Anong battery niyan? Kalimutan ko na yung pangalan. Ano ba yan? Canon din? Ay, Canon. Nice. Pero gusto ko talaga masubukan yung mga ganito. Gusto ko ka ano. Yung mga ganyan. ito mirrorless na M50. Mark 1 to kaya mas bumaba rin yung presyo ngayon. Pang mga events. Mark Kasi 1. pang mga events yung mga ganyan eh. Kasi Mark 2 yung maganda eh. Vlogging lang talaga. Yung vlogging lang hinanap ko camera talaga. Ito, may maganda na din ganito. Maganda rin Oh, sa lens, madalas sa lens din. Kasi naka ano ko eh, kit lens ako eh, stock lens lang to. Kit lens lang. Mahal kasi ng lente. Ang Ako battery. naka 700. Mahal ng lente, Sa grabe. 700 na para kang bumili ng isang unit. Ng panibago. Ang lente plus Velcro 30,000. Nice. Handang-handa si Pero pwede Jomar, mong palitan extra yung lens battery, niya. oh. Ang dalawang Pwede yung palitan yung lens niya. Hindi. Gusto ko nga talaga mag-SLR tsaka ganito kasi may pinakabagong ganito, Pag ng mga kasama XS7. ko. Yan lang magkakasama kayong lahat? Yeah. Pati yung nasa likod? Hindi, yun lang. Ito. Sino ba? Ito. Ay, ang dami mong kasama. Mga Hakot ka. models ko. Hakot ka. Mga models ko sila. Pero under ka pa rin kay, kay Ann? Hindi po. Sarili ko. Ay, sarili mo? May Galing mo sarili naman. ako. Ilang taon ka na? 18. 18, pero may handle ka na? Oo. Nice. Modeling. Ang galing mo, ang galing. Yung sa'yo boss, mirrorless di ba? Mirrorless. Pero ganito, pag ganito, mirrorless. Paano pa ganito? Yung ganito. Tara. Ano, Content na natitwist. tayo. Natitwist siya. Ito mas maganda oh. Bin, mas maganda to. Bin, natitwist yung sa akin. Na ganyan. FPS yan? 60? 120? Kung sa kamerang Ano ulit? Yung talong? FPS. Frames per Ano, hanggang 60 ang alam ko. Okay mga boss. Yun ang ginagamit ko eh kasi parang, yun ang ginagamit. 1080, 60. Pag pumunta kayo sa mga kanya-kanya. Ang tasa dyan ah! Nice. May dalang Baka tasa mamaya si yun yung Noy, fake. Kagaya kay Carl. Nalo. Yung dala ako Grabe. Patalo Doon tayo, mga bon. Mga Mga fan pala to niya, no? Sir Ryan, atensya, no? Yes. Nice. Palike po ng page Kita-kita ko kami. eh. Sa kanya ako natuto ng mga ibang setup eh. Oo, ako din. Yung editing, ko, export, sa kanya ako natuto. Jomar, oh. Tapos sa'yo nila kukunin yung yung picture mo para sa page mo. Sa page? Oo. Parang kumbaga ang mangyayari dito, nagtutulungan tayo para mag-uso. Wait lang. Daming tao. Yun, naglabas na ng tasa. Shit, ganda talaga ng Sony. Ganyan gusto ko kasi may... Naglalabasan na yung mga malaking tasa.
Ano bang kaya yan? Ano bang mount yan? E or ano? Ano yung Canon 80D? 13. Ay, 1300D, nice. Kakapalitan na dito ng lente, oh. Oh, nice. Ano, G? Tara. Grabe, nagpaparilan tong mga to. Nakapala lente. Ito na. Naglalabasan ng ano, tasa sa Nahiya siya mga sniper na. Sama mo na lang si... Ano, para ano? Tara, tara. Pairan ko muna. Sige, sige. Testing lang natin. Pambaril, pambaril. Wala ko yan. Anong gagawin mo content nila? Hindi ko alam. Photoshoot daw with single photo. Nagawa ng content ng mga kasama ko, oh. Sipag, kanya-kanya. Kami Noy, petics lang. Simple-simple lang Chill lang. Monetize pa to, oh. Oo, monetize channel. Uy, Uy, grabe ang galing naman. Vince, nice. Sana all. Sana all ba? Sana all yan. Sana all yung ano. Naiingit ako sa ano, sa camera. Ganda talaga ng camera na ito. Ito mga malulupit na camera, oh. So, content na si Angela, oh. Hindi ko alam, eh. Anong content nila? Oh, hindi ko rin alam. Ang model ni Angela po, oh. Bata. Sunod ako ha. Wait lang. Sipag nito gumawa ng content ni Vince, eh. Tingin ka lang sa kanya. Pwede ito pang kwan. Pang mga product shot, ganun. Kasi, Ano mga kasama ko, oh. sa kanila kasabay. Parang yung pinipicture out. Sa akin naman kami, sa akin namin. Boss, subscribe naman kayo sa amin. Napaka-interview naman. Ano kaya? Ano? Ako magta-type ako walk life vlog, walk life. Sa messenger na lang. Ah, sige. Nice. Hoy, kami naman. Parang ganito. Subscribe naman kayo sa amin. Ayun, oh. TikTok din naman ako. Ano sa'yo? Wala kasi naman itong mga kaibigan ko. Ano, Facebook? Walk life. Ay, Facebook ko, Kevs. Hindi inad kita, hindi mo pa ako na-check. Ay, anong Facebook ba? Yeah. Walk life. Yung walk na lakad. Tapos live, magkarok tong siya. Live, tapos vlog. Ano, ganito na lang, usap na tayo para Sa YouTube, meron din YouTube yan, saka TikTok, ah. Thank you. Asahan ko yan, nakasahan ko yan. Namunguha pa ng subscriber, mga boss. Oo, ko sa kailangan dragging na to. Kailangan ko na hold up na lahat. Hold na pa na to. Ayun o, may... Ako kailangan ko load. Lalabas ko sa video ko sa vlog ko. Yes, sir. Yes. Nagawa ko lang mga pagmumukha nyo. Kung di ko nakita yung mga muna. Magiging famous ba ako? Hi! Sayang, wala ka. Magpupuntrip Si boss. pa naman kami. Magpupuntrip pa naman kami. Puntahan ka namin dyan. Di ba sabi may grocery ka dyan? So, binati. Low dito. Nakakabit na lang mga lupit. Kasi nakita ko lang kasi siya na nagtitake ng pictures, tapos nagbablog siya. Nice. Akin yung na-meet Wala, ko lakas sila, boss. tama si ano. Na-meet ko sila, boss. Ano? O kaya sabihin mo na lang mamaya sa group chat yung brand ko. Oo, sige. No problem. No problem. Ito ang ganda eh. Palit na Nice, ako ng thanks, lens. Jomar. Sige lang. Ay, wait lang, Garot. Ay, alis Oy, ka na. alis ka na? Garot, Bye-bye. Bye-bye. Wait lang, ano, mag-usap ko tayo. Share ko lang sa vlog mo. Bye-bye. Bye-bye. Alexis. Si Alexis kakarating lang. Nice. Bin, salamat ah. Yes, oo. Ano kaya kung magkaroon kayo ng labanan ng B-roll type? Kunyari, cinematic. Pwede yan. Parang cinematic Pwede mo naman. na Halos lahat. Maglala- Kaso nga lang problema. hindi magti-team up naman eh. Kunyari, Pwede naman. mag-ano kayo na ito yung gamit ko. Siyempre sa GC maano naman natin. Sino yung perfect na attend? Tapos paghahatian kung sino may camera, may gimbal, may drone, ganun, kung ano yung gamit. Tapos sino mag-i-edit, tapos kung sinong mananalo. Kahit mag-bet tayo tag 50 pesos, malaki na yun sa mananalo. Oo, promise. Para worth it yung pagod, di ba? Di ba? Pwede yun. Pero kung willing lang lahat mag-participate. O, yun nga yun. Di ba? Yun nga. May camera niya din, camera niya. Sa akin yung camera mo. Shit. Paano na? Buti na sila ko. Patano. Relax. Okay ka lang? At yun na nga mga kuwasa, nagkita-kita na rin kami sa wakas kanina, ay kahapon. Masaya, okay naman. Sa akin,
Tapos may nakilala ako mga vlogger taga Baguio. Bukod sa mga nakilala ko na talaga. And papasalamat ako sa mga dumalo at mga subscribe na bago. Saka mga nakilala ko doon. Thank you. Tapos, ano pa ba? Sana makasama ko sa mga event na nagagawin nila kasi syempre busy rin tayo sa pamilya. Yun. Thank you sa mga kasama ko nung araw na to. Ganito na lang. Gawa lang ng gawa para may babalikan.